Yan mga ka-friendship, galing tayo sa ating mountain garden at the back. At ayan yung nabis natin, yung malunggay natin at okra. At ito din, may nakuha kong iilan lang din na buong dahon pala ng alupati. At saka sitaw. Yan. Ihalo ko to siya pakunti-kunti sa aking munggo mga ka-friendship. So yan, tuwin na natin. Kamatis natin, hilaw pa siya. Nalaglag kasi dito siya kanina. Nalaglag talaga. Nilinisan ko yung pinagtaniman ko sa kanila. Natanggal. So, I will just plan to use this one also for the munggo. Para at least magamitan. Diba? Hindi masayang. Okay. At malunggay and now the alubati. Gawin ko. Wala to siyang mga ka-friendship, walang meat, parang lawoy lang to, ginisa din. So, ayan. Finally I can eat a fresh vegetables again from the garden. Okay, that's done. Takpan ko lang siya. Ayan siya. Yan yung gulay na ginawa natin. Ginisa lang siya. Tsaka yung lechon from our friend's housewarming yesterday. Kadala kami ng take home like we always do from back home. So, ayan. I will eat now because I have to go back there at the garden and clean those weeds. Thank you for watching, guys. Keep safe.